nandito na tayo sa Lingayen, Pangasinan, dito sa kanilang Central School. Dahil dito mag-i-start yung kanilang Grand Parade. So, tingnan natin. Maya-maya at mag-i-start na ang parada dito sa kalye ng Artacho. Artacho ba? Ano? Albier. Dito sa kalye ng Albier. So mag-i-start na maya-maya mga 4 PM. At unti-unti na rin dumarating yung mga delegates at vloggers dito sa sa bulwagan na to. First time nga pala nating umattend sa Bagoong Festival. At yun nga, napakasaya naman pala talaga ng Bagoong Festival 2024. Napakakulay, napakasaya, at napaka-talented nga naman ng mga umattend nitong parade na to. And of course, please do support my page, Direct RJ. At maraming salamat sa mga nakabanding natin ngayong araw na to. Happy Bagoong Festival Bayan ng Lingayen. Let's go!